guys! Welcome to my channel! Ngayon, ang gagawin natin ay mag-bake tayo ng banana walnut cake. Ito yung mga ingredients natin. 1 cup of flour, 3/4 spoon of baking powder, and then a pinch of salt. Mix these three together. Sieve. Sugar, two eggs, one 40 grams of butter, just mix. Smashed banana, 1.5 medium size of banana. Grams of crushed walnut, ganyan lang siya kadali. Then,
sinet aside tayo yung half ng banana para toppings. And the walnut. Okay na siya. Yung oven natin naka-reheat na to. 180 Fahrenheit for 30 minutes. Okay, lagay na natin. Ayan, tumunog na yung timer. Let's check again. Let's check again. Ibang side naman. Okay. Talagang mo yun. Ayan, ito na siya. Ba? Okay, tikman na natin. Wow, ang lambot. Pero nasunog yung baba. Sarap. Till next time. Bye-bye. Bukong sali. Hindi ka nakukuhanan. Hindi ko kinuhanan. Dito ka lang, balik ka lang. Ayoko. Hindi kita kuhanan, yun ang ano dyan lang. Kunyari may katawan lang. Ayaw niya magpakuha eh. Pero kanina pa siya kumakain. Anong masisay mo? Salita ka naman. Sharap daw, sharap. Ang ganda eh. Akala ko sunog yung baba. Hindi pa siya sunog. Nag-brown lang siya. At ang lambot-lambot oh. Dagdag pa tayo? Yes. Okay.